Nagpatupad ng closure order ang City of San Fernando, Pampanga laban sa isang kalamansi juice manufacturing site sa Barangay Baliti matapos matuklasang wala itong valid business permit at umano'y nag-ooperate ng walang kaukulang authorization mula sa Food and Drug Administration o FDA. Isinagawa nitong May 18, 2026 ang joint inspection ng Interagency Lawful Business Operations Coordination Task Force ng lungsod katuwang ang FDA matapos makatanggap ng official communication hinggil sa umano'y illegal operation ng kumpanya at distribution ng unregistered food products. Pinangunahan ng Business License and Permit Division ang operasyon kasama ang iba't ibang concerned offices upang tiyakin ang pagsunod sa business at public health regulations. Sa isinagawang inspeksyon, kinumpirma ng mga otoridad na walang business permit ang establishmento kaya agad itong ipinasara dahil sa paglabag sa local regulatory requirements. Kasabay nito, nagsagawa rin ng hiwalay na investigasyon ng FDA kaugnay ng umano'y kawalan ng license to operate o LTO at pamamahagi ng mga hindi rehistradong produkto alinsunod sa National Food Safety Standards. Ayon sa City Government, magpapatuloy ang monitoring at enforcement operations sa ilalim ng direktiba ni Mayor Vilma Caluwag upang matiyak na sumusunod sa legal at sanitary regulations ang lahat ng negosyo sa syudad. Hinimok ng LGU ang publiko na maging mapagmatsyag at agad na i-report ang anumang kahina-hinala o non-compliant business activities sa kinaukulang ahensya. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.